Hello! Welcome back to our channel. So, today gagawa tayo ng no-knead bread kasi nasa quarantine period pa rin tayo. Medyo mahirap bumili ng mga artisanal na bread. So, puro white bread lang yung nasa labas, nasa mga grocery. So, subukan natin gumawa ng no-knead bread na parang sourdough kuno kasi yun yung uso ngayon. So, papakita ko lang kung gaano ka simple lang siyang gawin. So, let's start! Para sa no-knead bread, ito ang ating mga ingredients. Gagamit tayo ng 302 grams ng all-purpose flour, 5 grams na instant yeast, 1 teaspoon ng salt, at 226 grams na lukewarm water, which is about 40 degrees centigrade. Simulan na natin. Pagsama natin muna ang mga dry ingredients na flour, salt, at yeast. Ihalo muna natin sila hanggang combined. Tapos, idagdag na natin ang lukewarm water. Kailangan pala lukewarm para ma-activate ang ating yeast. Ihalo lang hanggang mukha na siyang combined. Hindi naman kailangan smooth. Gagamit na lang ako ng kamay para mas mabilis. Huwag nyo palang kalimutang maghugas bago gawin to. Mix pa natin hanggang mukha na siyang dough gaya ng ganito. Di na natin effortan ang pagmix kasi no need nga dapat to. Ilagay lang natin yung dough sa lalagyan. Tapos, patungan na natin ng cling wrap. Hahayaan natin ang dough mag-rest and mag-rise ng 2 oras. Pagkatapos ng 2 oras, ganito na ang magiging itsura ng dough natin. Parang may butas-butas na siya and umalsa naman siya ng konti. At this point, kailangan na natin ipaproof ulit ang dough, pero sa fridge naman. Pwede natin iwanan ito sa loob ng ref for a minimum of 2 hours hanggang 7 days. Habang mas matagal, lalo siyang magiging medyo maasim kagaya ng sourdough. Ako iniwan ko lang siya overnight pero may nabasa ako na better daw kung mga 3 days. So kunin na natin ang dough tapos i-prepare na natin ang ating work surface. Maglagay tayo ng konting flour sa table natin at ilabas na natin ang dough. Ito na siya. Medyo moist siya. So medyo ini-knead pa natin ng very light lang. Ayan, okay na to. Kuha tayo ng parchment paper tapos ilagay natin sa ilalim ng ating bowl ang parchment paper. Kailangan natin iparest ulit ang dough natin. Hihintayin kasi natin siyang bumalik sa room temperature at mag-proof ulit bago natin siya i-bake. Lagyan natin ng konting flour sa taas para ma-absorb ng flour ang moisture galing sa dough. Tapos ay lagyan na natin ng towel sa taas and iwanan na natin ng 1 hour. Bago matapos ang 1 hour na proofing, open na natin yung oven natin kasi kailangan muna natin siyang i-preheat. Tapos yung temperature na gagamitin natin ay 450 degrees. Gagamit ako ng Dutch oven sa pagluto ng bread ko. Importante pala ang Dutch oven kung gusto natin ng crispy na exterior ng bread. Pero pwede rin naman gumamit ng normal na pan. Kailangan din i-preheat ang Dutch oven bago ilagay ang dough sa loob. Pag 450 na ang temperature, pwede na natin ilagay ang dough. Usually pala, nilalagyan ng slash yung dough sa taas right before ipasok sa oven pero nakalimutan ko. Ingat pala tayo sa step na to kasi sobrang init ng Dutch oven. Ilagay na natin ang dough kasama ng parchment paper sa loob ng Dutch oven at takpan natin ito bago ibalik papasok ng oven. I-bake natin sa oven for about 30 minutes. After 30 minutes, kailangan na natin ilabas ang bread at tanggalin ang takip nito. Crucial pala tong step na to kasi gusto natin maging crispy yung bread natin. And kung gusto nyo nang medyo may konting sunog sa top, yun yung kailangan nating gawin para magkaroon siya ng tinatawag na ears ng bread. Ibalik natin ang bread sa oven at i-bake for an additional 10 to 15 minutes. After mga 10 to 15 minutes, pwede na natin ilabas ang bread. Yay! Mukha na talaga siyang tinapay. Artisanal tinapay. Excited na ako pero kailangan muna nating palamigin ng konti ang ating bread. Medyo mainit pa pero gusto ko na i-slice. Bigyan ko kayo ng konting ASMR. Ito na ang ating finished product.
Gusto ko sana yung may malalaking butas kagaya ng sourdough, pero not bad naman, di ba? Lagyan nga natin ng maraming butter. Ayan, so tapos na ang ating no-knead bread. Medyo mas dense siya than yung gusto ko sana, pero mukha naman masarap. Try natin. So may butter na to. Parang French baker na ba? Ayun, so yan siya. Mukha naman siya okay. So try nyo na rin. Sana makagawa rin kayo ng artisanal bread like me. So thanks again for watching. See you next time.